Ayan na guys yung ating parcel. I-unbox na po natin siya guys. Ito pa yung ating mga unboxing guys. Kailangan masimple nyo na kung ilang minutes na mag-start na sa pag-vlog. Kailangan masimple nyo yan. Gabi dito. Sabalik iging bidya na lang. Sa mga tek. Oy! Yan guys. Yatanggal. Kailangan masimple yung dalawa within 30 minutes. Oy, mag-gamer ka lang. Eh, inya mo. Ating Luwa tanggal. manual yan. Ano ba na lahat? Para malagyan ng buwan. Mati muna nito. Medyo may lang, isa natin muna. Mga 10 times paro. So, meron na lang kayong 20 minutes. Alin rin, kailangan? Oh my God. Meron na lang talaga yan. Doon na pala sa puno siya sa kain na ano yan just nagayang. Oh. Boy. Bali. Hey. Gagawin natin ito guys. Siyempre, kailangan sa ako. Kaya mo ata? Kumuha na kailangan alin rin? Ay, Dre. Isa na ito. Ubot na. Oh, alin rin. Ang gaya ka pa rin kasi. Naligo na kita. Ubot na ako. Naligo na kita rin. Sabi mo, naligo na. Ano pala isa na dyan eh, kailan isa na yun. Yan yung ating ang tawag dyan? Gaming chair ba yung tawag dyan? Gimana tayo? Alubo na, kadalak na. Ito pang masag sa kaya tapos. Ano, dami mo kami kinuha. Napulong lang ko. At namagal talaga. Pinakagan ka? Ha? Kaya nyo. Bulan yung ubot na, din eh. Huwag mo ipagkabilang. Pinan eh. Dada. Ito na problema tayo ako eh. Ay, sino mo kaya? Ito mo yung bigatan. Ayan. Kaya nalilito si paring Yayay. You have 15 minutes left. Yan. Tala ko nung tanong. Awan ko na. Ano naman? Gusto mo na. Ano ko kasi tinanong. Lubon manatan. Bagay ito yan. Hindi lang ito yan. Ano kaya? Ano malatan? Ano ba ang sinan? Tingnan mo. Eh, kung hindi ba ayos na niya? Kita na. Dapat kurang na. Tama sa yung dikon ko. Nalilito na. Baik, tato sang kapit na kapit. Ato to usap nih, ato bangit na. Ato bangit na pala. Yan, kalau kapit sana. Yan. Yan eh, tuloy ko na. Guys, hindi ko pa amin na. Kalamin ko na sa kawan tayo. Ini aku bilang tanya. Ito boy. Alin mo na ka? Ilang?
Ano ko pinato? Lupit ko ako, boy. Tatay yung ganda. Bumaban ko. Pwede lang kasi. Hindi na pa. Pagkila dito. Then, meron pa lang. Ito yung pang-massage niya. Lagayan para ng sing-sing. Pakita ko pa. Pakita na. Okay. Ito yung pang-massage niya. Pang-massage. Ako yun. End na tayo. Ang bakla, pinayin mo ang babae. Yes. Ano? Ay, bululangan ko. Hindi mo talaga. May ginagawa kami dito. Alam mong mayroong... Tapos naman, hindi pala maganda yung ako dito sa video. Oo, hindi ko talaga. Aging dipindot ka yan eh. Saka may yan, baka hindi ko makamutong ganyan. Mag-unbox tayo ngayon mga kaidol. Yan yung mga friend natin. Pag nakalam mo. Ang ginagawa natin. May ka. Diba? Nagdagang gaya. Wala mo ka nung nalagay dyan. Baka bumbayan ha. Baka bumbayan. Sabi ko na. Kaya tinatawin. Hindi meron kasing organ, may peprito yan. Yung side na pa. Ay, wala tayo sa saksak. Yan. Yan, papawisan na yung dalawa. Natin yun ang damari mo Papawisan. sa budget ata. Kaya niyo yan guys. Kabili pala kasi. Oh. Uy! Buti nakasalat ka. Aling rings. Kunti na lang, kunti na lang. Sabi niya. Kapares lang tama natin. Kabilang yan. Doon taon kasi namin. Nalitak na. Bigilin sa kanila. Kunti nyo Mas lang. pabilakad. Hindi mo ah. Ayan. Ayan naman si Kate. Mga kaidol. Yung mga ka-idol at ka-arsap ko naman ah. Ayan, bisang mga. Upuan kasi yan sa CR. Upuan sa CR yan. Ayan, nakalagay ni Kuya yung isa. Hindi siya natan. Success. Next is. Sige boy. Tulog na siguro ako. That's it. Then, gusto nilo na ito. Ito yung higit ko rin doon. Sabali! Sabali ata boy! Tindugan niya minsan. Lalakay tayo dito. Patindugan niya. Ito nilo na. Isang tornilyo nyo lang yan. Galing rin sumay. Ano pala ang pilip na kami boy? Sabi niyo pilip na boy? Okay. Wala siya kaya bulo Okay na. Yan na. Close mo. Yan na. Ay, wala ka kanta. Wala din ang nagatuloy mo rin. Kulay ba itong kanta? Dabay? Dabay, saludan ako natin. Ganito guys, kung walang mo agad eh. Tatagakabil mo na eh. Siyempre man nagtatrabaho sa ano, SM. UGT. Ganyan lang pala yan. Alam ko lang sino makakarami dyan. Nararamdaman ko na. Di ba may XML? Yan talaga. Beating na Itago na lang natin sa pangalang. Reggie Boy Kokoy. Kung mo ako ay, bugin mo. ang magaling na hero. Dulu na dito pinalaga pa na rin, sayang na dito, takuha kalubutan ng mabuta. Diba? Oo, pero ano na nagtugaw, 10 pesos, kaya may sa oras. Maintenance na lang. 40 minutes. Kung maintenance na rin. Yun eh.
Tatlo ka lang. Okay, tatlo yan. Lagyan natin din niya. Ugat mo? Yeah, gabi yun. Ang sikip-sikip na ng pisto ko, o yan pa. Bali yun. Dagdagan naman ng gamit. Tino na, nyak. Kita nga numero. Saan ko naman kayo sisiksik yan? Yeah, ikot pa dyan ah. O shoutout ka naman kulas. Shout out mga idol. Dagat mo? Shoutout mga ka-idol. Shoutout sa mga jowa nila. Itago na natin sa pangalang. Ugat mo. Lagi mo, lupot na Binang show. Huwag ito manitalang dito. Aran. Ano ba pa lang sa isa kayo mata. Nulit kami lang kami dyan. Balik mo May tingin. sama dito may dura kami tatay. Ayan na nga guys. Masat ka mo. Ilang milyones na naman ang nawala. Sino ka? Ano yung tata? Wala na kita kanyang meron. Dadalhin ko ano ko. Guys, dun. Tingnan mo, okay nga. Okay. Parang sabay. Ano namin sa amin so. Ano? Binatan. Ano yun? Kita dito ka nung kasi. Pagkarat! Nakang-speech kami doon. Parang dito eh. Sana na sana. Kanya mo kan, sa kanya mo kan. Kan, mga kurusata. Buka. Bakit hindi ka kasya o maluwag? Ano ng harang? O meron mas mahaba kailangan? Pagkakis ko lang, ang kalis ko doon. Ang tanis ko doon. Ano? Ano? Hindi ka mga dito. Ito nakaharang Jonald? Mana yung bukaran? Ano ka? Yeah. Hindi ka. Mga burutan. Game dito eh. Next is... Ayun na. Nasa 50% na. Kunti na lang. Kunti na lang. Panatan ko eh. Muna ito. Saan mo kayo sa basawak? Oo. Diba na... Diba kami ni... Malapit na. Yan. Oh, nakibaset. Nakibaset. Kanya may kabila yun ano eh. Ah. Ano mo? Medyo alin mo. Amo kita tago kita mo Robert. Boy Muki. Boy. Dapat din ako. Hindi siguro na medyo may gasgas ng bito ka mo boy. Ba't ganyan? Pag tanghali napapansin ko yung daily routine mo na launa. Regular customer ka na ng CR ko ha. Ipapas forward ko natin naman. Ay, sa si Butata. Si But. Diba na? Dito sa kanya sa baba yan. Pang zero. Yung mga sakarasin mo, Ner? Kaya, hindi ka naman hindi na yun. Dapat dito at... Laku agad, may laku. Beresan ko mo. Sa baba yan. Baba yan. Tatay! Dapat? Anak tayo! Yan, yan, yan. Kumpor niya, sa bilam. Guys, paano kaya tayo yung ano? Be careful lang sa wire. Manipis lang yung wire na yan. Hindi na in-assistant na. Kaya kayo sino po eh. Tapos nag-mahal na mo. Dito na eh. Tapos balik doon. Kurang kayo may natagilyo. Kaya nasa dito nyo. Jay. Tuling. Ganito guys, kung paano ka. So, tawakan mo. Balik may nakakakarang. Ito yung ulo atay dito sini. Ay. Kita na. Oo. Ito si malikot nila ka na. Ayun. Pare, balik tayo ba?
Pagalitan niya ang pita na kapit. Tira-tira eh. Kamera ka nga. Oh, yan. Unang dito mga Maguyod mo tower na ano. Pwede lang magkulata. Naman ba yung Mamaya na lang yan, Andy. Natin yung kanya. Uy, yan kaya. Baliktad yan. Buti lang dyan si engineer. Kasi hihilahin yan ito. Paghilahin. Kurang nga dito. Ngayon ka. Okay. Hindi naman ako. Nyatikot lang. Alikas dyan. Mali, mali. Tagbuhan nila dapat Baliktad ano yan. isa. Yan, ganyan. Oh, tama yan, tama yan. Yan. Di may yung dapat ato. Uy, masakto na eh. Dapat rin ako dyan. Hindi, balikan lang ko. Balikan na kami na. Eh, Kasi itatas nila yung machine. Alal! Baliktad na. Baliktad. Sa sunod sa'yo nakikita ko. Baliktad ka din. ay mo ba yun? Baliktad ka ba? Tao, tao. Nice. Ay! Pero itago dyan. Yan. Yan. Ay, bagay. Ay, mabalik din sa ka, tama pag kulda mo. Tuloy mo yung just yun may adya ka rin. Buhay ko naman. Nasa mga boy. Pero tabi ka nga kaunti ro. Admin ka dapat ka. Oh, boy, ganon. Sige, baka mo di ka rin. Kaya po mga boy. Kasi pag yung mukha mo tayo. Di makita. Nakuha na. Tapos, napangapay. Baba. Babaan dyan. Saan? Oo, yan. Kaya mo dito picture lang saglit. Pero, isa itabi lang yung tribute dyan tayo. Paikotin nyo tayo bibidyo yung umikot ka. Lagay mo na ni Weye yan. Sabi na to, sir. Ang kasi nakapang masakit. Kung masasasan. Ang gining happy mo. Ito, sibat na. Ganyan man. Tapos paikot na. Ready? 1, 2. Tama, tatama siya. Tatama ka. Ano pa pala na to? Sige. 1, 2, 3, go. Ganyan yung ikot siya. Ayan, nagawa na. Oh. Ito pa. Ayan, may upuan na para sa CR. Oh, di ba? Okay. Basta taga Visayas, DJ Jeremy, exclusive. Bagong
malas ka na imo ya ka bulyo mo. Pati yung tuyong matukar ba? Kailan pa ka muda? Ay, gaupas ng tagal ito. Sabi ko, testing pa lang to. Ano, gabi? Was-was eh. Wire dan buwan. Sakit baho mo ba? Di may lubong eh. May lubong gen. Tago-taguon mo pa lubong mo ba? Abot ronoy. Todranay. Todrane. Doble gen. Todranay. Di magibig ay pwede ano sipon mo ah. Was-wasiti mo no ya. Kalma, abansita. Sinunto ito ah. Ay. Jeremy. Remix. Yakid all ba?